Ladies and gentlemen, our first contingent, the Aita community as steward of the fertile lands of Mabalacat. Mabalacat, a border town at the crossroads of change and melting pot influences, bustling with the sights and sounds of a progressive city. But long before Mabalacat came to be, there was a place in Alta Pampanga where Balacat trees grew wild, where negritos roamed and ruled the forest, and where our story began.
and contingent, the coming of the Recoletos and the establishment of the parish. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Juro, este pueblo sufrirá.
el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén.
base by the Japanese.
Everyone, that's your contingent number 4. Nandito na ako. Nasaan kayo? Nasaan kayo? Natatakot ako. Nasaan kayo?
na ito bilang isa sa mga kinatatakutang lugar dito sa bansa. Di umano, may nakikitang isang white lady sa tulayin ng Labiga at ito ang nagiging sanhi ng mga maraming aksidente sa nasabing tulay. Pagpasok mo sa Clark Air Base ng Mabalacat City, makikita mo ang mga matataas na puno na tinatawag nilang Tres Marias. Ang tatlong punong ito ay nagiging dahilan ng mga nakakatakot at mga kababalaghan na kwento na umiikot sa Mabalacat City. The folk village around Mabalacat City. 6. The Misa de Aguinaldo and the Lubenas Procession. At sino ata ang gagawang parol? Sayang na yung tutubo ko. Malapit na yung Pasko dyan. Oriyan na lang. Pagparitang noon ang gagawin pa rin. Ito yung magdalagang din kung dito. Tara, gawa tayo pa rin. Gaon tayo mulit ikaluso. Tara, nagtiyagay tayo ng prosesyon. Nagdiring pa ang buwan ang buwan ng banal na Espiritu. Amen. Matang atin po prosesyon para magkagetan.
Hindu ka pumalo, yawat luge, pangdamdaman. performing Clark as the largest Air Force base of the United States.
This is close to my heart. Rise from the ashes of Mount Pinatubo. The catastrophic eruption of Mount Pinatubo in 1991 left the town of Mabalacat devastated and buried under ash and debris. The thriving city turned into a desolate place with no homes left standing, shattered livelihoods, and lives lost. However, in the midst of all this disaster, there was an indomitable spirit that mastered itself among the residents and started to rebuild their city from its ashes. Having received assistance from the government as well as international donors, Mabalacat embarked on a long journey towards recovery. Mabalacat stands as a testament to the indomitable human spirit. It is a town reborn from the ashes of tragedy, a shining example of resilience, perseverance, and community strength. Kabalen Mabalacat, let us watch how we have risen from the ashes of Mount Pinatubo. Mount Pinatubo Eruption, isang sakunang lumalog ng lagim at hinagpis sa mismong kasaysayan ng Pilipinas. Ang naturang pagsabog ng Mount Pinatubo ay isa sa pinakamalaking pagsabog ng bulkan, hindi lamang sa kasaysayan ng Pilipinas, kundi sa buong mundo. Sa sobrang lakas ng pagsabog, kinonsidera ito bilang the second largest terrestrial eruption in the 20th century.
ng